Grabe mo na alam mo. Hindi na si Prince na. Joy. Oh. Yan guys, ngayong gabi mangunguha kami ng palakang bukid. Kasama ko si Konsel Joey, Boss Kevin, Jan, Kuya Mike, at ako. So, stay tuned mga kabosing. So, ang oras ngayon is mga 11 na. So, stay tuned kayo dyan. Ayan guys, kasama natin si Bossing, Konsel Joey, Kuya Mike. Hello mga guys. Dito. Guys, dito kami ngayon nangunguha ng kokak, ng palaka. Tayo nga ng palaka guys. Jini Bulkarag. Ha? Konti? Dapat kasama natin Konsehal, Bossing, nagdalawa pa sa dulo si Tanod Mike, si John, Francis John Victor. Hindi na kaya mabagaan Victor. Oh. Koka. Kumun ate ha. Itu sa ako pangit ka na. Pan down. Natanda na mo na ito sila akong mandilaw-law mo. Magdilag pa ko na bang. Ayan guys, hiwalay ang kuko. Tan tararan tanta. Kokak.
Hunting kukak. Hindi ka po tim bossing? Ha? Oh, so the series. Awan. The series. Ha? Jai. Ang makatayab ni. Naulan na guys. Oh. Ho ho ho. Na froggy. Froggy. Nakaw, nakaw, nakaw. Ang daming tukling doon guys. Tikling. Ang dami. Tayin natin yung ano. Ayan, kibosi niya. Ang daming tikling doon guys. Uy, yun, kuha yung isa. Andun pa guys. Andun yun, kuha yung isa. Andun yung isa. Hmm? Tikling. Oh, diba? Nice, nice. Diyan ang katayo pa ako.
Lakas ng ulan. Buhabi. Ngayon po yung bagyong Flora, guys. Mga exotic food, mga kablog. Masa malah itu kak? Nah? Sana all? Mana yang medal salad? Ano pa lang bibili ito? Lagi nito. Mana yang medal salad? Dinala yun. Froggy. Oh. Ganito pala magsiping yung ano guys. Yung mga palaka. Oh. Pero hindi yun yung palakang nakakain guys ha. Ngayon lapitan natin si Konsehal Joey. Boss Joey. Gede mo na alam mo. Hindi na siya po na. Joey. Oh. Nya aja. Tukak.
Ito ni. Ay, bullfrog. Bullfrog. Ayun na. Ay, ayun na. Dalawa yan guys, babae lalaki. Oh. Ada magang sa dua tayo. Ha? Nagsisiping na naman oh. Oh. Dapat dyan sa kasal. Oh. Ayun na. Makita man. Ay, jiksil sila mga matada. Ha? Dalawa guys, nagsisiping yung mga palaka dito. Oh. Oh. Siping daw magpisa niya. Kaya tadyo mata na kita man. Ayun na. Ay, David tagarda ni. Ay, taba. Marami-rami to guys. Panay mag-asawa. Oh, dito ka lang. Ay, abi maipag na naman. Ha? Ano? Panay nagdala kaya. Panay nagme-make club guys. Dini. Bullfrog. Ada Dini. Ajay. Saan? Ano yung palaka dito guys, nagme-make club. Hanap-hanap lang yung mga umiilaw yung mata. Section ka na naman. Yan, eta. Ha? Eta hang iso? Doon sa naalagan? Ha?
Andun na halanan? Mike? Ayos din. Uy, dadakay. Na. Uy. Dalawa guys. Nagme-make club silang lahat ngayon. Ha? Simrok na. Ito yun ang siputa na rin. Iba bati di lalaki niya. Ano? Uy, naprang. Ito guys, oh, ito guys, oh. Mas maliit yung lalaki. Palakang bukid. Mas madali maghuli guys pag gabi. Kaso naunahan kami, madaming nag-iilaw. Makita mo. Nanti? Tuh kak? Yung mas maliit guys na ano, yung nagme-make love, lalaki. Yung mas malaki, babae. Yung nasa taas yung lalaki. Ina. Uy, magkita mo dito ako nag. Oy. Oh, palakang bukid. The best yan guys. Ay, bulpro. Ito guys, ibang palakang mga yan. Yan, iba.